Hello, hello, hello. Hello, sound check. Sound check, hello, sound check. Hello, shout out. Hello, shout out. Shout out, Daryl Mabel, shout out. Morning. Labo ang aking ano ah. Musta na Mark? Okay naman tol. Very good, very nice. Reviewers at 2 thumbs up, thank you so much. Meron na tayong mic. Sumawad tayo kasi kahapon bumili tayo ng mic. Nag-order tayo ng mic. 7 viewers, thank you so much. Malinaw ba? O sabugang boses? Sila sa iyo te. 30 lang boss. Loy, thank you Loy. Salamat Loy ah. Brother, Kuya. Mabel, thank you so much. The real Mabel, thank you so much. 11 viewers at 2 thumbs up. Maraming salamat po. Init. May init sa Pinas. Hi. Tago lang natin. Well viewers, thank you so much po. Ramon Fortaleza, shout out. Hello Sir Ramon, thank you so much for visiting. Maraming salamat po Sir Ramon. Ramon Rebella Fortaleza, ayos na pangalan niya. Angas. 8 viewers, thank you po at 2 thumbs up. Sa'yo di boss, 30 lang. Ay, Dairos, nag-tiktok ako kasi ang pangit ng ko sa live. Hindi maganda. Kaya nag-tiktok na yun, nag-tiktok. Picture, check your time. Oy, thank you, salamat ulit sa member mo. So, Dairos, thank you so much sa tol. Ingat ka lagi. Wala kang ngayon, wala kang live. Pasensya ka na sa live mo nung birthday mo. Pasensya ka na talaga.
Hindi ako na-update na birthday mo pala. Hindi ako nakapasok. Sayang, sana baka ako nanalo sa mga pag-games mo. Sana all. Pas muna tayo dyan. Ayos lang bro, hey. Gabi na ako nakapag-live bro, hey. Ayun lang. Welcome bro, lagi rin mag-iingat. Oo naman, lagi naman, always naman tayo nag-iingat sa mga bagay-bagay. Ayos lang bro. Ay, may Bonsai Mix TV, shout out sa iyo Sangkay. Sa monetization live, punta ka. Magpapa-premyo ulit tayo. Sige, kailan ba yun? I'm best friend, Dairos, sabi ni Loy. 20 viewers tayo guys sana all. Patamsak naman dyan, yung mga dumadaan dyan. Pasubscribe na lang din. Isa po tayong vendor na nagsisikap para makaahon sa buhay. Baka naman, midweek ng March bro. Pagaligit na ng Okay, sige, try natin. Pasok ako niyan kasi parang ang birthday ko kasi sa March 19. Sa March 19 birthday ko. Baka rin magpalaro din ako noon, magpa-games din ako. Sa birthday ko, sa March 19, magpalaro din tayo. Pahula lang naman. Palaro tayo sa birthday ko. Uy, umalis ka dyan, Zinyang. Umalis ka dyan. Magpa-games din po ako sa birthday ko kasi last year, ng birthday ko po ay nagpa-games din ako. Hi, my bonsai from Loy TV. Kay Loy, shout out. Pagka-birthday kayo ng pinsan ko, ay di happy birthday sa pinsan mo. March 19, birthday ko. Sana makapasyal kayo sa aking live nun. Magla-live. Hindi ko kasi alam yung yung gusto ko sana yung yung live na tawag nito. Yung StreamYard. Magpapaturo nga ako kay Mabi TV para dun sa sa birthday ko. Sige bro. Para marami makapasyal. Hey Bonsai, salamat. Hello po, sabi ni Dairos. Sige bro. Salamat Dairos Thank you so much. Tinda ako ng sayote. Sige bro, thank you po. Salamat po, salamat. 10 viewers at 4 thumbs up. Thank you so much po. Init dito. Iba talaga po. Ito talaga buhay ng vendor. Nasa kainitan. Tag-ulan, init. Maganda naman talaga pag mainit. Wag lang siya lang talagang mainit na mainit. Oy! Marie. Hi, sir. Marie Prince. Hello, host din. Hello din sa iyo, Marie. Hello, Marie. Sarap niyan. Sayote. Favorite ko yan. Sa tinola. Oo. Sarap talaga ang sayote. Gusto ko sa sayote, gisa. Excuse me. Gisa sa sardinas. Anong tinda mo, host? Ano po, Ma'am Marie? Sayote lang po. Ayan. Sayote. Bilahan ko lang ito kasi. Ilan? 10. 10 lang. Salamat sa 8 viewers. Anong tinda mo, host? Sige. Okay, masarap din yun. Oo, masarap. Ginisa sa sardinas, sarap. Masarap yan lalo sa paklay. Oy, paklay. Anong paklay? Paklay ng sa baboy ba yun? Bro, Will, shout out Will. Kumusta? Saan si love mo? Pin natin yung kanyang punta siya rito para maipin natin yung kanyang channel. Nag-iingay ka na naman. Ano bang gagawin natin? Kuya Sunny, pag hindi ako nag-iingay, walang papasok. Kailangan mag-iingay para may pumasok. Dairos from Willie to Eat. Brother Sunny from Dairos Official. Will, my friend, Miguel of Charlotte, love you. Brother, sabi ni Kuya Sunny Sen. Maria, big
Oh, beef po nga pala, beef. Sorry. Anong ginagawa mo? Yan, this friend Loy. Ano daw ginagawa mo, Loy? Sabi ni Dairos. Hi, tol. Sunny San, sabi ni Loy. Dairos, may galap shout out, go. Loy, may galap shout out from Sunny San. Sige. Best friend, naglaba ako. Yung tigasin. Taga, maglaba. Very nice. Wala kang pasok ngayon, Loy. For viewers at 7 thumbs up, shut up. Okay, best friend. Take your time. Sabi ni, Dairos Official. Salamat sa inyong lahat sa magkaibigan dyan, si Dairos at sila. Thank you so much sa inyong pagpasok. Wala, Mark. Wala kang pasok. Walang trabaho. Ayos yan. Nga naman, Webes naman kasi ngayon. Hindi nga sana ako magtitinda ngayon, papahinga sana ako. Kaso, meron akong tinatarget na mabili eh. May tinatarget tayo mga kawaray mabili. Kailangan natin makaipon pa ng almost 15,000 para makabili tayo ng ano. Hi, Maria Pay. Maria Pay. Hindi yan si Maria Pay, Loy. Hindi yan si Marie. Best friend yan ang hindi ko magawa ha. Baka mapunit kung madamit namin. Aray ka. Papalayasin ako ng mama ko. Pili mo sa laundry. Kung automatic diretso, na agad. Okay lang yun, lagay mo na ilagay. Kaya ako nga rin, di rin ako naglalaba. Swerte ako sa aking partner, si Pe. Patapos na best friend, tapos na maya-maya, relax na. Oh, ayos. Loy, meron pa dito. Sabi ni Kuya Sunny Sen. Ano yun? Anong meron dyan, Kuya Sunny? Isako mo na yan. Labahin mo, Kuya Sunny, tapo mo sa ilog. Okay po, best friend Loy. Sabi ni Dairos Official. Mas Dairos, thank you Tol, thank you. Malinaw ba yung boses niya? Sunny, tol. Tawa ka si Loy. Sabi mo, Loy, isakon niya na lang, itapon niya sa basura. Missing, hello, missing. Basta. Wapo, bukas maglaba ka raw. Ako maglaba. Magalitan na nga lang ako ni Pina, hindi ako naglalaba. Missing, magalaw shout out, sabi ni Kuya Sunny. Oy, salamat tol. Dairos, maraming salamat sa blessing. Grabe. Nag-share tayo kahapon ng blessing sa Team Boom, pero mayroong bumabalik na blessing sa atin. Kaya thank you so much Loy. Dairos sa blessing. Gagalaw din ang ating revenue. Sabi ko nga sa vlog ko kanina, hindi ko naman nakukuha yung revenue sa pagbablog ko. Kahit pa paano sa palipad ay, may another blessing na naman. Wow, 100 na. Mayroon ako pambiling bigas, 2 kilo. Ayos yan. Wapo, share mo raw sa akin yan. Yung alin? Yung palipad? Hindi ka pa monetize. Pag pamuni ka muna, papaliparan ka namin. Palipad namin yung kaldero, kawali, kutsara, tinidor. Kasirola, arenola, tabo, langgana, tupperware. Oh, meron na naman. Oy, thank you another na naman. Thank you, Dairos. Papalipad namin, takuri. Gusto mo yung may ihi? Palipad namin sa iyo, Kuya Sunny Sen. Yung gusto mo ba? Ikaw din. Ang sangso yun. Boss Dairos, thank you tol. Salamat sa blessing. Malaking bagay na to na 50 pesos para 150 pesos pang... Oy! Another na naman. Aba. Inutay-utay mo. Salamat tol. Dairos. Guy, makakasahod na ako next month. Pamuni ako ni hindi nyo nga ako playlist ko. Paray mo. Chill ka lang. Mag-relax ka ba? Kaya yan. Ito pa. Thank you, Tol Dairos, sa blessing.
May 200 million na ako, guys. May pang-4 na kilo na tayo, guys. Alright! 4 na kilo! Sunny Sen, shoutout. Tama ka dyan. Re-reklamo ka. Oy, may pang 5 kilo. Ayaw ng dilaw. Ayaw ng dilaw? Salamat. Okay na yan. Thank you so much. Ano na yan? Ayaw ng dilaw. Kulay blue lang gusto. Thank you, Dairos. Yes, meron na akong 450. Ay, 450, 250. May pambili na ako ng ano. Ay, ang gano'n ba ito? 150, 200. Oy, may 250 na tayo, guys. May pambili na akong ano. May pambili na akong bigas. May pambili ng sardinas. Tama, may sayote rito. Ulam sayote. Aquena, Panda. Shoutout. Aquena, shoutout sa'yo. Ma'am Dalia, shoutout. Tamsak Dan, thank you so much. The Warrior, thank you po. Mega love shoutout everyone. Guwapo me, pumasok sa akin kanina. Yung usapan nyo kagabi, isa doon. Sino yun? Hindi ko naalala, Kuya Sunny Sen. Kuya Mark, thank you dahil Ma'am Dalia, thank you. Support from Team Bingo Warriors. Oh! Thank you. Ayun, pwede na pala. Ay, sus! Grabe naman si Dairos. Tol, Dairos, aba. Pinaliparan mo na naman ako. Sabi ko sa inyo, guys, mag-share kaya ng blessing. Nag-share ako kasi kahapon, kalasang kay B-Boy, kay Tol Project, kay Kuya Rubin, kay Kuya Elmer, kay Grace, kay Kuya Sunny, si Mabi TV na lang at si hindi pa. Si Tatay Alex, si Lipa. At sino pa ba yung iba? Wow, grabe naman to. May blessing na naman. Aday ko, dami kong pera na naman nito. Paldo na naman, si Waray. Paldo. Ay guys, sana makasahod tayo. Ulit, makasahod tayo ng para makabili na tayo ng DJI Action 5. Yun ang pangarap ko. Kasi may balak kasi ako mga Koray na umuwi ng probinsya namin para mapasyalan ko man lang punto ng aking ina. Kasi almost 2017 pa akong hindi nakauwi doon nung mula na matay yon si mama. 2017 na matay yon, na living 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, halos 10 years na po akong hindi nakauwi sa amin. At hindi ko nadalaw mula mailibing ang mama ko sa Leyte. God bless, bro. Laban lang sa buhay. Oh, totoo. Dairos to. Laban lang talaga. Congrats. Salamat, sabi ni Ma'am Dalia. Nice, Dairos. Salamat, pinadaan mo sa kay Mark yung palipad na para sa akin. Tol, Sunny, sabi ni Lloyd. Bro, Sunny, haha. Mag-live para mamuni ka pa. Oo, mamumuni agad yan. The real Mabal, shout out. Talia Migalo, shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Hey, salamat, Dairos. 9 viewers, thank you. 11 viewers, thank you. Will, thank you so much, Will. Alam ko naka-video ka lang dyan. Wala si B-Boy. Busy ata ang sangkay B-Boy. Thank you so much sa inyong lahat po. Oy, si R.A. Garcia, hi! Hi, R.A. Hi, Tamsak po. Good morning to all. Hi, R.A. Garcia. Hello, morning. Kumusta po? Andito yung pinakamaganda ng kaibigan nila, Dairos at Niloy. Dairos, bro, always ako nagla-live, sabi ni Kuya Sunny Sen. Shout out to all, sabi ni R.A. Garcia. Hi, R.A. Andito, binisita tayo ng magandang Pilipina. Good morning, Mark Joe, Dan Tamsak, sending support from QC. God bless. Sige po. Milagros Flores. Ma'am Milagros, thank you po. Thank you so much po. Marami. No. Sablay sa live everyday. Lods, RA, sabi ni Dairos, naka-timing. Thank you po, Ma'am RA. Thank you so much po sa pagbisita. Mega love sa R.A. Garcia, sabi ni Lloyd Gigar. Lods, Dairos, Lods, Loy, Lods, Sunny, sabi ni Ma'am R.A. Bro, Sunny, baka pumihilik na
Humihilik na ako pag naka-live ka. Hindi po. Maaga po yan nagla-live. Kasunod ni B-Boy, nagla-live po yan si Kuya Sanisen. Kanina naka-live siya, hindi ko napuntahan. Nandun ako kay B-Boy. Enjoy your LS po. Ingat kayo lahat. Ay, salamat po. RE, sayuti kayo dyan. Baka gusto mo. RE, baka gusto mo sayuti. Masarap. Sardinas lang po yun din ha. Okay lang po. Para marami akong barya. Ako. Salamat po. Di kita iiwan. Ay, shout out po. Oh, bakit nag-zero ang aking viewers? Ano nangyari? Wala. Parang sinundo kayo ni Lolo Pinagtatago kayo Best friend Loy, shout out. Welcome po. Sabi ni RA. Thank you Ma'am RA. Ingat po kayo lang. 2:30 PM live stream Monday to Thursday. See ya! Sige. Try ko mamaya. RD Garcia na naubod ng ganda at maganda pa ang boys, lahat nasa kanya na. Wala nang uwian na. Oo. Sabi ni B-Boy, mas maganda daw siya kay RA. Kaya pagpasensyahan nyo na RA siya ang aking isang kay B-Boy na pinipilit niya na mas maganda sa'yo, no? Ingat din po sa Lods RA, sabi ni Dairos. See you sa LS mo, Lods RA. Pasyala ko po mamaya. Lods Sunny, sabi ni RA, thank you. Salamat. Saang lugar yan, Lods Mark? Dito po Novaliches, Quezon City po. RA Garcia. Dairos, mga 4:30 AM na mi. Silip pagpuyat. Oh, aswang yan si Kuya Sani, parang si Kuya Elmer Ogay yan. Brother Sani 6 AM, work ko, tulog pa ako ng 4 AM. Yun lang. Kasi gumagawa ng tulog pag araw-araw ang pahinga ko. Ano yun, Kuya Sani Sen? Loy, salamat. Bakit na wala ang viewers ko? Sunny Sen, shout out. Ay, kaya pala pumasok si Honey My Love Kaya na walang viewers ko. Hey, Honey, thank you so much. Dairos, thank you. Gwapo, oo nga, maganda. Si Biboy, tama yun. Pero saan banda? Malak. Sa Sa pangkalooban. Dito sa mukha, wala. Sa pangkalooban, masasabi ko maganda. Pero pang wala nang binatbat kay Ma'am RA. Kahit sa kalingking ang hindi aabutin, pastilan na kung napangarapin. Maganda ang loob, mayroon. Nandun tayo doon. Natakot kay Bruce Ano nga wala yung viewers ko, nagbiglang zero. Aba, si Whitey naglolo ko pa. Alayot yan. Porkit pumasok sa RA. Gusto ni Whitey si Ma'am RA, isa niya lang. Dapat ayaw daw pumasok sa iba. Live stream. Nabiglang nag-zero ang aking viewers. Loko to si Whitey Oy, Whitey, umayos ka diyan. Natalin Smile Lazaro, shout out. Oh, hirap ng pangalan. Bakit ganyan mic mo? Bakit? Yung nasabi mo, ito. Ganyan Pangit ba? Kurog ba? Ate Maria Pay. Wait lang Wait lang, mute ko muna.
Shout out. Visit sa Vigo, Piasan. Pangit ba? Ay, shout out. Best friend, ganun ba? Maria P, mabuti po. Ikaw, kumusta po? Sabi ni Jairus. Pangit ba? Tatanggalin ko na ito mic ko. Pangit pala eh. Huwag nagdadalaw. Ay, salamat sa 5 viewers. Ayan. Ay, salamat Kuya Elmer. Hindi ko na ito mapasok. Siya, ma'am. Sakit! Panilo ka, pre! Mel! Panilo ka! Panilo ka, pre! Okay. Pili ako ba? Ano yun? Snatcher. Hindi mo ginanong yun. Hindi mo Kaya nga sinalubong ko eh. Sinalubong ko kuya. Bukas sinalong ko eh. Sabi ko talibong ko. Sige natin. Nang snatch Dairos? Tinalong na ito. Ito lang po. Sabi ko kuya. Akala ko makakali. Ito tayo. Hindi na po. Laki-laki ng katawan. Ba't nag-araw? Kaya nga, dami yan dito sila. Laki ng katawan, no? Bugbog siya. Aw, putang ina. Hindi na tulak. Bali pa yan. Bali pa yan. Ah. Pilay ka kayo kuya. Pilay yan. Oh. Pilay ako. May pilay yan. Kaya hindi mo maali. Ah. Pilay akong puta.
Bugbog na yun, Kuya Sani. Ah! Napilay. Sakit, puta. Mark, sumapak ka kaya. Tinulak ko. Sinalubong ko, tinulak ko. Dapat pinagpak mo sa'yo. Snatcher yun. Snatcher. Oh? Mano ka? Hilay ang gagawin kamay ko. Eh, nasa ka, nasa suntok eh. Hilay mga pre. Nasa braso suntok. Yung gitna? Oo, yung gitna. Ay, sorry. Ito? Ow! Kanya daw yung cellphone na. Ano? Hindi yung tatakbo kung hindi ano, snatcher. Kung hindi daw magnanakaw. Oo, hindi tatakbo yun. Huwag kang tatakbo, makikipagsuntukan ka kung sino susuntok sa'yo. Ayan. Tigas na mukha. Kamukha mo na. Oo. Good job, Mark. Paano hindi mo sasalubungin? Nahabol nga ng maraming tao. Papakawalan mo pa yun? Hindi, okay na. Na ano lang, parang nasolve ba? Sira ulo ka, bakit mo sinalubong? Maria P, kalma. Halika. Non-look nga, pagsunto. Huli ba, Mark? Antayin mo. Ako bibira isa lang. Wala na. Ang dami sumuntok, Kuya Elmer, ang dami. Bugbog. Wala na, okay na. Ano daw? Hindi magnanakaw, ano yun? Best friend kung sino ang yung mag-aram manamit, yung pa ang mga snatcher. Oo nga. Nabit-bit na ako, binit-bit. Mabil na. I will, shout out. Tama, best friend, kaya dapat doble ingat, best friend. Nakita ko biglang tumakbo si Mark. Oo, iniwan ko nga cellphone ko. Muntik pa tumawad yung ano mo, oh. Yung natapon na ba? Mabuti na lang, hindi natapon. Mabel is not her. Sir Will. Love, sabi ni Real Mabel. And si Real Mabel Mine, yung bagong channel niya. From Will, dapat alerto lagi. Oo, marami yan dito, Loy? Marami. Hindi lang lalaki ang mga snatcher dito. Minsan mga matatanda, magkakasabwat. Si nanay nga, yung ito, yan. Yung nagtitinda ng burger. Ilang beses na nanakawan yan. Ilang beses na nanakawan ng yan. Ng cellphone, tsaka yung bag. Sir Will, Mark, isang dilaw na lang. Pasok na ako sa banga. Boom. Oy, isang dilaw na lang daw si Kuya Elmer. Will, please please support Kuya Elmer Ugay. $5 na lang ba, Kuya Elmer? Ang kailangan mo para makasahod ka na? Will, I'm asking Kuya Elmer, $5 only para sa kanyang revenue. Please help me. Help Kuya Elmer Ugay. Will. $5. Kung okay lang sa'yo. Will. Thank you so much, Will. Kuya Elmer, bahala ka dyan, sabi ni Kuya Sanison. Yung kukuha mo, yung gumanon.
Parang, kala ko basag yung buto ko eh. 93 na, konti na lang. Kulang. Oy, 93, congratulations, konti na lang. Kayang-kaya na yan. Good luck, Kuya Elmer. Sana makuha mo, ma-reach mo yung $100. Grabe si Putol, manuntok. Taob. Inaawat mo mata mo, ikaw nga nakapatumba ron eh. Kahit malakot, daob eh. Awat ba yun? Grabe manuntok si Putol. Galing pa lang doon mga koray sa may Susano. Nagsisisigaw na yung mga vendors doon. Ay dito pumasok sa mga vendors na doon walay. Sabi snatcher, snatcher. Mabuti pagdating dito sa may likuan. Nahawakan ko, naitulak ko. Mabuti bumagal. Kung may panaksak yun, hindi ko po alam kung anong in-snatch ko. Di akin yan. Pag yung nagbebenta, may dagdag sa kita, wala? Hindi nga po akin yan, madam. Pasensya na. Kaya bumili. Yes, mabuti nga. Sinabi mo, hindi ako na. Kaya nga nandito ako eh. Gusto mo dagdag, ngayon mo na lang mamaya. Guwapo, meron ka din na basa na sa taas. Ay, di nabasa sa taas. Ano ba yun? Kuya Alma, bahala ka dyan. Ano yan? Huwag na yung balikan yan. Mark, mas mabilis ka pa sa mga tanod. Hindi kasi pag dito kasi marami kasi dito na dudukutan, nag-aano sa amin mga vendors, nagre-reklamo. Kuya, mga ganito, dudukutan na naman kami. Sabi namin yan, pinapaalala ko lagi yan. Mag-ingat kayo lagi ng mga pera nyo, ingatan nyo. Kita kanina, Mark, narinig ko yung nagsisigaw, awat, ano? At bigla kang tumakbo at hinarang agad. Dito lang yun, sa may Diyan, sa may na yan. Diyan ko na, tinulak. Seven viewers, thank you. Fracture pa yata yung kamay ng puta. Kita sa live mo na takbuhan, mamaya panoorin ko. Pahilot mo na yan, bro. Mamaya. Kawawa naman yung mga ganun. Kaso lang, pag ganun talaga kasi, mas kawawa yung nadudukutan nila. Malaking tao. Dito talaga siya sa Dumalay pumasok. Sayang hindi ka naka-vlog. Baliw ka. Hindi na kailangan i-vlog yun. Makikita rin na tayo. Basagalero. Ako una sumuntok doon. Kaya sumakit yung kamay. Nasugatan ba? Lagyan mo ng alcohol para may infection mark. Hindi, wala masugat Namula lang yan Ito yung may gitna ko. May yung dirty fingers. Yan sumakit. Hindi naman siya namaga kasi nahila agad. Nahila ko agad Kasi parang umurong. Sana walang fracture. Kasi pag may fracture, magpapagamot pa. Problema pa. Grabe mga nuntok nila.
Ang dami nila, nabigla lang yan. Nabigla lang yan, nahila kasi. Oo nga. Hirap no? Hirap talaga dito sa Dumalay. Mula nung umuupo talaga si BBM, naging laylo ang mga mandurukot, sniper, parang baliwala lang din sa nila. Hindi na sila takot. Wala na silang kinakatakutan. Hindi na kasi mahigpit ang Pilipinas. Yeah. Ganon talaga pag bigla ang sapak kaya na naugatan. Oo nga, Kuya Sanis. Buti na lang, payat ka, Mark. Nakatakbo ka pag mataba, wala na. Oo nga eh. Buti hindi tayo mataba. Kung mataba, kung si Kuya Sanis yun, o si Kuya Elmer, hindi nila mahabol yun. Tuloy, anong akala mo sa akin? Mabagal? Oo, mabagal. Kasi malaki tiyan mo. Kalsani. 8 viewers at 16 thumbs up. Thank you. Mark, baka gusto mo baka gusto mo unahan tayo magtakbuhan kung uubra ka. Aba, naghamon. Sige, mauna ka ng mga 5 kilometro. Mauna ka na, hindi na kita habulin. Tawa ka dyan ah. May picture yata. Putang ina. May picture yata. Tarsani, racing gusto mo? Sabi ni Lloyd. Ako hindi makatakbo kasi may tungkod na. Yun lang, Kuya Elmer. Best friend, maya ulit po. Sabi ni Dairos Official. Tol Dairos, maraming salamat ha. Nakita nyo ba sa live yun? Tingnan ko. Nakita ba yung pagtulak? Hindi yata, no? Yung pagtakbuhan lang nila, nakita yun. Wala. Sige, best friend, okay. Sige. Best friend, shout out. Dati akong snatcher kaya magaling akong tumakbo ng mabilisan. Sana all. Kalsani, sabi ni Loy. Best friend, sabi ni Loy. Dati akong snatcher, aray mo. Di ba kasi kinaya mas magdabo eh. Teros, may official. Hindi talaga. Mabuti nga din siya tumama dun sa babae. With action?
Roy, shout out. Salamat sa 5 viewers. Thank you po. Hindi kinaya eh. Dito sa solid dun. Bahala sila dun dyan sa solid. Five viewers at 16 thumbs up. Thank you po. Loy, thank you. Tolya Heroes, thank you so much. Siya, ma'am. Tandaan lang niya. Shout out sa Team Boom. Tol Project, maraming salamat. 5 viewers at 17 thumbs up sa atin. Kain tayo, tol. Sige, salamat. Hindi mo nakita dito yung ano. Bro, Project, shout out. Sabi ni Tol Dairos. Tol Dairos, maraming salamat sa blessing na pinagkaloob. Isang oras lang ako mag-live. Mag-end na rin ako maya-maya. Ano na lang, 10 minutes. Mag-end na ako. Bakit kamay ko eh. Bro, Dairos, boom. Miguel, shout out, sabi ni Tol Project. Ang dami pala, pinanood ko yung video, yung live.
grabe grabe yung mga sumalubong. Ang dami. Iano ko. Kasalanan mo yun, sinuntok mo eh. Mega love shoutout bro, project. Salamat. Ito takot. Kasalanan niya yun. Mabuti nga, yun lang ginawa sa kanya, binugbog lang siya eh. May mandurukot. Tumakbo dito kanina, mandurukot. Ay, binugbog namin. Ito kanina. Ewan kung saan na, nagpunta. Ayan lang. Ayan lang. Wala naman sa mga away mga yan eh. Pag sila nakadukot, tuwan-tuwa. Lalo pag ginto pre. Mga kwintas, yun ang gusto nila eh. Mabilis sablutin eh. Ikaw, sing-sing lang hindi eh. Kung mayroon na sila pamutol ng kamay, puputulin na lang yung kamay mo para makuha nila yung sing-sing eh. Ha? Ano daw yun? Ano yun? Shooting? Hindi, galing daw no ba mo yun? Anong ginawa? Gumawa daw talaga ng parang mga Muslim ng habol eh. Gumawa sa kalukuhan. Ay, patay siya ron. Muslim pa. Wala siyang wala siyang magagawa dun. Muslim. Swerte siya dito talaga siya pumasok. Kung hindi siya dito pumasok, makakaligtas pa siya. Ay, galing siya diyan sa may Susano, di ba? Sa Susano, di ba? Doon sa may hilera nito. Galing daw no ba mo yun? Siguro napagod, nakakatakbo kaya ang pagod na Hindi, sa dami ng umahabol na yon, yung kaban na yun, halo-halo na yun. Panghinaan siya talaga ng takbo. Ay, 7 ano na lang tayo, 7 minutes. ayaw niya magpawat. Oh, talaga ba? Sinuntok mo nga eh. Putol eh, sinusuntok ko yung putol. Hindi naman ata nabisuntok ko yung putol eh. Wala kayo pagkaan. Anak ko ni Palo. Kasi si Dipa eh. Si BJ. Sinuntok mo BJ. Umawit na, ikaw nga nakapatumba. Ay, si Putol. Bagsak kay Putol eh. Hindi niya nga kinain eh. Ni Putol? Hindi. Sino ba na? Bakit siya dito? Ha? Sa baba ko na dito. Kawawa kasi gumagawa siya ng kataranta doon. Kung parehas naman siya, hindi naman siya magaganon. Malay mo, may nag-away lang siya Muslim, kaya tumatakbo siya. Ayan, sinisigaw, snatcher? Sino? Doon. Sila Joel, tsaka sila Jet. Yung sinisigaw, snatcher yan, snatcher. Eh kung away mo, lang yun, hindi yung magsisisigaw. Parang ilan ko, pag ginanagol mo, di ikot siya doon. Pag nanagaw yan, sabi ko, Wala nga sabi susuntok. ko matanda ko, huwag mong sasabihin dyan. Sabi niya, Gagi, mamaya nabugbog pa yung bata. Mamaya pinalo yun. Wala na, tudas. pero pag isa-isa lang, no? Pag ang katawan mo, Umulak yung katawan yun. Kaya nga tinulak ko lang eh. nawakan ko sa kamay, pare. Kaya hindi na nakatakbo. Hinihinga na talagang pagod na siya. Tinulak ko. Hey Maria, shout out. Kumusta? Manay Jerry, bahala ka dyan.
Mama, say ko, Migalaw shoutout po, sabi ni Kuya Sanisen. Hoy, 8 viewers, 5 minutes na lang mag-end na ako. Naksani, sabi ni Maria. Maria, salamat. Bahala ka din, Manoy. Boss, sa'yo, te. Yan, tatlo. Ang nakunan sa live, nakunan sa live. Oo. Oo. Yun. Ang una na ng pagtatakbuhan. Mamaya, kukunin ko ngayon. Na YouTube na ano, nakasubscribe ka? Ha? Bahala ka din, Manoy. 5 viewers, thank you. 4 minutes na lang guys, mag-end na ako. Daryl Mabel, thank you so much. Magdala ka sa susunod na yantok or harness ha. Aray mo. Sila natin kailangan yun, kaya Sani. Para may pang-suporta ka sa susunod. Na first time, ano lang naman yun, Kuya Sani? Hindi na talaga ako nananakit. Iwan ko lang kanina bakit nagawa ko yun. Kahit may nanganghuli dito, first time ko lang to ngayon na ba't akong sumuntok. Hindi yun para next time di kaya yung gamit mo, baka next time may patalim. Ay, hindi naman ako haharang nun kung may patalim yun. Kung may patalim yun sa katawan. Kaya nga tinulak ko agad yun eh. Pero kung tumatakbo yung may patalim, hindi ako haharang. Wapo ganyan ang Pinoy, gagawa ng kabutihan kahit di mag-isip pa. Basta bigla ang ganyan. Oo. Kaya saan hindi rin ma-expect na manununtok tayo dun. Ha? Sino tumama? Sino? Laylay? Laylay? Oy, Sam, shout out. Sino tumama? Sino tumama, no? Jerry? Masa Jun? Dalawa. Asahan to? Wala to. Oy, Sam, thank you. Simple lang, shout out, sabi ni Kuya Sani. 1 minute na lang mag-end na ako. Thank you so much, Dairos, sa blessing. Tokayo, salute. Nanalo pala si, magkano? Hindi ka tumama sa akin. Hindi yung kanina. Hello, sabi ni Maria. Tokayo, napugi. Bye-bye, guys. Ay, sige, bye-bye. Mag-ingat ka, gwapo. Ay, ingat kayo lahat. Thank you so much. Will, thank you. Mabel, thank you. Maria. Dairos, Loy, thank you. Mine, thank you. At sa lahat na pumasok, bye-bye. Take care always. Wala na, hindi na masakit. Kanina sakit eh. Umabot dito sa palad. Kala ko bali ang aking Oh, masakit pa rin pala. Baka ugat lang to. Hi Maria Pay.
Mamay Psycho, shout out. Bye-bye na guys. Thank you. Will, thank you so much, Will. Napanood mo, Will, yung ano? Eksena rito. Batang Quiapo. Tukayo. Bye-bye guys. I love you all. Thank you. A lot of viewers. Bye-bye. Will, ingat. Take care,